Yun, mga ka-that's good. Meron tayong part-time. Day off ngayon kaso may nag-offer ng part-time. Part-time job. Sayang, malaki yung offer $50 per hour. Sayang naman. Magtutulong daw kami magpintura dyan. Laking bahay. Ito yung pipinturahan. Ang laking bahay. Crystalton Manor. Ito. Yun, nalpas. Tapos ang part-time 4 na oras din yun. Pintura kami ng bahay. Yung loob lang. Mag-aalas 9 na rito. Maliwanag pa, may araw pa. Mag-aalas 9 na. Nakatapos ng part-time 4 na oras din. Good morning. Maga na naman. Balik tayo dito sa part-time. Yung part-time kahapon. Ito, itutuloy natin ngayon. Magpipintura ulit tayo ngayon. Sarap mag-part-time Mamaya. Ito tayo. Ito yung part-time natin. Malaking bahay. Pipinturahan natin. Malaki to Ilang araw kayang ipa-part-time to? Ayun Ayun yung bahay. Malaki. Isang kwarto lang na pinturahan kahapon. 4 na oras. Siguro ngayon mas mahaba. Parang full time na yung part time na. Ilang oras yun? Baka 8 oras. Nakaskas yung kotse. Hindi ko alam kung saan nakuha ito. Saan nakuha ito? Hayaan mo na. Rubbing compound ko nga ito. Ito yung pipinturahan. Dami pang pipinturahan. Dami pa. Ang nagmamasilya pa lang. Meron pa sa taas. Hanggang third. Ayun, lunch break. Lunch break muna tayo sa part-time natin. Kain tayo dito sa
mall. Dito tayo sa food court kakain para maraming pagpilian. Ito yung pinipick upan ko pag DoorDash eh. Oo, di ba? Ito, pinipick upan ko sa food court. Doon tayo kakain. Tapos ng pananghalian, tuloy. Tuloy ang trabaho. Exciting. Hindi nakapagod kasi malamig sa loob. Naka-aircon. Yun, tapos na yung part-time. 9 hours. Haba rin ah. Hindi mamalayan ng oras. Pag ganun lang, naka 9 hours ako. Oh. Di pa tapos eh. Makababalik pa ako bukas. Uwi muna. Pero tirik na tirik pa yung araw. Oh. Alas 6 na ng gabi. Tirik na tirik pa ang araw. Uwi muna tayo. Para makapahinga, makapagkape-kape. Yun, dumating na yung PR card ko, permanent resident card ko rito sa BC, Canada. Itong picture ko dito, ito yung pinasa kong picture noon sa Pilipinas. Pala ilalagay nila rito. Apply ako ng BC card tsaka yung medical card. Hi. Punta tayo sa CIBC. Mag-apply ako ng BC card tsaka medical card. Punta ako ngayon kasi walk-in lang ako. So alas 9 na ng umaga. Hanggang 10 AM lang ang walk-in. Sana mahabol ko. Yung get up natin ngayon, short lang. Yan, ganyan. Summer. So, nadaan itong kotse. Nung Sabado ito eh. Sa parking ng Superstore. Nasagi nila tong side mirror, nabasag tong yung tawag dyan, flasher niya. Tapos may mga gas-gas, yung mga siguro matatanggal to ng rubbing compound. Ito hindi na, medyo malalim. Ito ayun, natapos na. Napicturan na ako. Antayin ko na lang. Within 60 days darating yung BC card tsaka medical card. Bale, ang nakuha ko pa lang na card na hawak ko ay yung PR card ko or yung permanent resident card.
Ito kasi yung pinaka-importante na kailangan kong makuha muna bago makakuha ng ibang ID. Ito. 2 months kong inantay ito, sabi sa loob. Mabilis na daw yung 2 months kasi yung iba daw 8 months. So, antayin ko na lang dumating yung ibang card ko. Kagaling sa ICBC, muwi muna ako. Nagutom ako, kain muna. Magtitimpla ako ng ang ulam ko, kamatis na may bagoong. Ito binili namin sa Oriental store, yung Asian store. Meron din bagoong dito. Saan ba galing to? Balayan. Balayan, Batangas. Masarap to. Ang ulam ko ito. Pritong isda. Ito na rito. Ito, may kanin. Naku, wala. Yun lang. Magsaing muna ako. Ito muna. Tayin natin. Yan. Ayos, pagplayin ko na. Iwain natin. Gracias. Isasaw-saw yung pritong isda. Yun. Isda natin. Yan. Kanin. Yun. Luto na mainit-init. Kain muna tayo. Ang init. 33 degrees. Init. Kakatapos ng part-time painting. Alas 11 na. Kailangan kasing matapos ito kaya hinahabol na matapos. Ngayon naman, pauwi na. Gabi na rin. Bahay, oh. Lumang bahay ito eh. 100 years old. I-repaint lang. Ayun, huwi na. Papagpahinga.